February 13, 2026 nang simulan ang rehabilitasyon ng Parungking River sa Calasiao, Pangasinan. Ang ilog noon makipot, halos barado, kaya kahit kaunting ulan, binabaha na ang ilang lugar sa bayan. Actually, hindi na natatawag na ilog tong ilog namin dito sa Parungking River. Parungking Canal na nga eh. Giant canal na siya. Sobrang daming kangkong, sobrang daming matataas na damo, sobrang daming basura. Dati kasi dito masukal talaga. Kasi yun ang problema sa residente dito. Pag time na umuulan, mas mababa ang agusan ng tubig umakyat dito sa mga residente. Pero sa river restoration na inisyatiba ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan, ito na ang itsura ng ilog ngayon. Malawak, malinis, at wala ng mga basura. Sabi nga ni Gov, di lang to basta dragging. Restoration po siya. Kaya sobrang saya namin. Hanggang ngayon nga, tumitindig na ang baliboy ko kasi sobrang hindi ko na maalala kung kailan pa to naging malinis. Kung mapasin nyo ngayon ko lang nakitang dumadaloy siya. So nakakatuwa. Na rin, para lumang yung daanan ng tubig pagba. Malaking tulong sa taga rito. Kasi makakalabas na yung tubig pag time na umuulan. Sa ngayon, ipagpapatuloy ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang river restoration sa mga pangunahing ilog sa probinsya. Jose Robert Inventor, RNG News.